Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. So, good morning mga ka-hyper, mga katrupa. So, kape muna tayo. So, nandito naman po tayo sa segment ng damper installation. So, ang makakabitan natin ito. So, dito tayo magbabracket. Pababa dito. Okay, para doon sa pag-swing ng manibela. Okay? So, kape muna tayo. Tara. Ito yung binili nating clamp. So, ito namang mga spacer na to, yung mga bilog na yan. So, nabili ko to sa mga motor shop. 120 pesos, mga 20 pieces. Mga spacer lang ng mga ano yan. Lapit natin. It's available on all motorcycle shop. So kagabi ilagyan ko na ng goma yan. Yung interior ba ng gulong yan. So nilagyan ko siya ng double tape at nilagyan ko siya ng goma na which is hinulma ko rito sa ano para hindi kita pag nilagay. So kaya ko siya nilagyan para hindi siya magasgas. Hindi siya magasgas. Hindi magasgasan yung ating frame. Steering damper which nabili din natin sa Lazada. So oversize siya. 341mm. Basta dalawang klase yan. Yung isang maiksi at yung isang mahaba. Actually, kaya naman yung maiksi. Pero kaya kinuha ko yung mahaba para mahaba-haba yung play. Abot siya, hindi gipit, hindi sikip. Kasi medyo mahaba yung travel eh. So, kailangan ko yung mahaba. So, kaya ito yung kinuha natin. Okay? Para kitang-kita. So, nakabit na natin yung clamp. Ito yung sinasabi ko sa yung mga spacer na nabibili lang sa motorcycle shop. So, ito muna sa taas. Some spacer. Okay. Sa taas, kailangan natin ng dalawa. So, gamit tayo ng mahaba. Siguro masyado mahaba naman. Matching muna tayo ng mga screw. Okay. So ito gagamitin natin. Dalawang gamit tayo nito para yun yung permis na maglalak. So and then isa pa para yun yung mag-control doon. Yan. And some yan. So ito ang gagamitin natin. Yan. So, pasok na yung una. And then, at ito naman, sukatin natin. Yan.
Akit naman natin. So, akit natin ng konti ito. Yan, dito tayo pupusto. So, dito natin pinwesto ang ating damper. So, ngayon, same thing. Lagyan natin ng screw. Spacer. Isa lang. Match natin yung level ng, so pag hinabaan natin tabingi, so gagamit tayo ng mas maiksi para yung pantay niya hindi pa buka diretso, kasi malaki yung frame, maliit to eh. So ang tendency niya pag parehong sukat na sukat nakabuka siyang ganun. So kukuha tayo ng mas maiksi, siguro ito. Itong iksing to, isang washer ay yung ano, yung nut, and isang spacer. So ngayon pantayin muna natin ng manibela straight. Yan, saka ngayon natin higpitan lahat, diba? Napakabilis gawin. Napakabilis lang. So, yan. Ang steering damper. Puputulin natin ito. So clean, so good, hyper scoot. Recap, ang clamp natin, dalawa damper. So all you need is yung screw, mga 5mm. So yun, dalawa nun, and some spacers na black. So ganyan lang siya. So para lang hindi siya kasi pag masyadong dikit hindi na siya gagalaw. So ito, tama yung galaw niya. So ganun lang, and some end nut kasi nakalawit, pinutol natin masyadong mahaba. Ayan. Right? So finished product. So pwede siyang set sa hard. Yan, hard yan. Ito yung super soft, yung dulo. Yan, parang baliwala. Parang baliwala siya. So, yan. Para kung ang purpose nito is anti-wobble. Wobble. Anti-galaw. Yung ganun, yung biglang gagalaw. So, ginagamit yan mostly sa mga high speed. Lalo-lalo na sa mga motorsiklo. Okay? So, papakita ko sa inyo itong motor na merong damper. Yan. So dito naman nakakabit yung damper ng motor para hindi siya mag-wiggle pag naka high speed ka. So yan. So sa atin dito naman nilagay natin kasi masyadong maliit ang gulong. Napaka-galaw po niyan, lalo na pagka mabilis ka. So para ma-prevent yan, lalo na pag may nadaanan kang lubak, biglang magsusway yung manibela. So at least yan mapipigilan kahit papaano. So suspend niya yung pag-wobble. Okay? Salamat!